Ambisyon nga ng asawa ko na magmukbang. Kaya naman, ito na nga't pinagbigyan ko na. Pero sa ngayon ay barbecue lang muna ang kaya. Mabuti na nga lang at merong malapit dito sa amin. At ito nga'y afford din naman ng bulsa. Dito nga'y makakabili ka na ng 5 pesos, 10 pesos na barbecue. At ang barbecue nga nila dito ay isaw, ulo ng manok, meron ding batikulang, or in Tagalog, bitoka ng manok. Yun nga lang, walang paa ng manok. At isa nga rin yun sa pinakagusto ko na iniihaw. At dahil nga magmumukbang daw kami, ayan, bumili na ako ng 100 pesos. Ay naapo niya ngayon ito nga cameraman ko. Entero madla zoom in nan. Ang tindi nga naman ng epekto ng social media, ano? Ay naapo, meron nga daw siya napanood na nagmumukbang ng barbecue. At dahil nga dumating siya na wala kaming merienda, ito na agad-agad yung sinabi niya na magmumukbang daw kami ng barbecue. Ito nga't naluto na pala itong order namin, kaya ayan, umuwi na rin kami. Pero bago nga kami umuwi, ay dadaan muna kami bibili ng bigas. Ay naapo, meron kaming barbecue pero wala kaming bigas. Char. Naubos na nga yung inakyat naming bigas nung bumaba kami ng La Union. Kaya nga wala kaming no choice kundi bumili dahil hindi pa naman kami bumababa ng La Union. Kada uwi nga namin ng Sudipan ay kumukuha kami doon. Pero sa ngayon kailangan muna naming bumili dahil mahirap na kung hindi kami kakain. Char. Mahirap na, baka matalimu daw kami kung hindi kami kakain ng kanin. At ito na nga yung binili naming barbecue. Bali ito nga yung kinuha namin, ulo ng manok, isaw at dugo. Ay naapo, nakakalaway mag voice over. Bakit ganon? Naglalaway ako kahit na nag-voice over lang. Parang nalalasahan ko kasi yung kinakain ko dyan. Kahit na bino-voice over ko lang, ganon. Nakakalaway talaga yung suka. Pero bakit ganon? Palagi na lang akong tango ng tango dyan, parang hindi na tuloy nakakapaniwala. Char. Pero promise, ang sarap-sarap talaga nung kain ko dyan. Gusto ko nga rin matry yung inihaw na balot. Pero hindi pa nga ako nakakakita dito sa Baguio. Siguro meron na dito sa may night market, pero hindi pa kasi kami nakakalabas ngayon. Lalo nga tag-ulan na, kaya hindi kami makakalabas ng gabi. Pero ba't ganon? Ang tagal-tagal naman ng kasama kong magmumukbang. Ang dami-daming orasyon. Char. Kat na ngayon palang kukuha kung kailan malapit ko na maubos. Char. Kami ngang mag-asawa ay bihira lang din naman kumain ng ganito. Siguro isang beses sa isang buwan, ganon. O kaya wala pa nga minsan eh. Pero dahil nga sabi nila na ang nagpapasaya sa isang tao ay pagkain. At mabuti na lang din talaga at magkasundo kaming dalawa pagdating sa pagkain. Pero minsan, meron din naman siyang nabibiling pagkain na hindi practical. Yung tipong hindi kasama sa budget, pero gusto niya lang itry. Alam ko din naman yung point niya, kaso nga lang, kung kailan kasi nagigipit, dun pa gumagastos. Ay naapo, kasi naman awayin ko, ayun, kinakain ko na lang. At ang style pa nga nito minsan, surprise yung pagbili niya, yung hindi niya sinasabi sa akin. Basta gusto niya daw bilhin yun para sa akin, ganun. So, wala na akong no choice, hindi na ako pwedeng magalit, bagkus ay kumain na lang. Kayo na mag-adjust sa background namin. Pagpasensyahan nyo na. Tingnan nyo nga ang asawa ko, hindi niya talaga mapigilang hindi kumain ng kanin. Sa bagay, sa probinsya nga naman, pang-ulam na ang mga ito. Yung tipong tig-iisang stick ay sapat na pang-ulam. Nakakamiss nga rin yung longganisa na iniihaw na pang-ulam. Sayang nga at wala din silang paninda. So ito na nga lang ang aming mukbang for today's video. Thanks for watching. Let's eat!